Matigas. Tinatanggal ko yun. Feeling ko lang kasi sasaksak ako, sasaksak ko baka makuryente ako, eh. Sadya patay kasi. Wala po Kuya Makoy. Wala akong extra phone, eh, hindi ko mababasa comment niyo kaya nandito ako sa unahan. Saan po kaya Kenneth? Quick live lang tayo guys, kaya pumasok na kayo. Init kasi init. Hello, Kuya Romel, thank you so much. Guys, yung mga hindi pa po nag-thumbs up pa-thumbs up po. Thank you so much. Malabo ba? Eh, kasi against the light yung ilaw. Pag kinalis na Every coffee, a new world. Every sip, a new taste. Keep exploring with a new nurturing Nespresso. What else? nga siya. Ganda! Richmond! Hello. Papasukin niyo na yung iba. Yung produksyon na HIG. Anak ng ipagtituloy. Salad si Kuya Bre. Parang bakit? Every day, 8 hours of no for that combines couch. Yung mangga? No. Thank you so much, Kuya Makoy. Okay, like Felix. Hello po. Sino si Ma'am Gab? Hi po, Ma'am Gabs. Ma'am Gabs, ha? Hello po, Ma'am Gabs.
Tonight is not a day. Sabi ko, we don't get so on, so on. Meron na po Kuya Romel. Meron na po si Mang Gabs sa akin. Hindi man ako makanta. Hello po. Hindi man ako kakanta. Ako naman ba ganito ako magkanta. Hindi din ako makanta. Ano, from 21 to number 5. Wow! Wow! Kuya Romel! Kuya Romel, hello! Sige, sige. Shout out sa 15 million viewers. Thank you po, Sir Ma'am Gabs. Kuya Papi, you're here. Nandito ko si Kuya Papi. Kuya Papi, hello. Sino? Oh my God. Guys, nandiyan na si Kuya Papi, mga ano. Sino yun? Sino yun? Ayan mo, maghihintay man siya. Nandito daw si Tilo. Saan pa na po? Bebe! Push my car. Ay, hindi. Ay, si ano pala? Yung camera ko pala. Sara. Ano ba, Sarah? Papa! Ah, si Papa mo. So guys, dumating na si Tilo, ang aming inaantay talaga. Nakataka daw, babe. Yan dito lang. Nakataka daw ako. Yan ang tagal. Guys, magkakasyon na ako. Sara. Oh, Ida! Si Tilo. Ito daw si Tilo. Mag-request ko. Tilo. Sino kakanta sa tilo? Kasi wala ko mag-live eh. Nakanta ka? Ay, na muna. Pwede, pwede. Guys! GPC, Rooster, hello po. Thank you so much sa nag-thumbs-up. Mag-thumbs-up kayong lahat. Si Rooster, hello po. YouTube na si Bro GPC. Sige po. Magalaw eh. Uga-uga. Oo, yumuyugo-yugo. Yugo-yugo-yugo, guys. Uga-uga. Tanggal. Sino ang papatanggal ng pagod mo, Kuya Kenneth? Ako. Wow. Nandito si Kuya Bobby, guys. Kita natin ng meta frequency mas na-intindihan. Kailangan talaga. Igals na pampay. May gatas pa yan. Adventures Vlog, hello. Ate Sarah, thank you so much. Medyo malabo lang ngayon yung gabi natin. Sara, hello. Kasi yung mga kanta kanina, mga ano, Ang bata pa. ano ulam mo? Yung mga anak natin. Ha?
Anong ang tanong? Be, Sige, maglook. Ang laki po! ano mo, ilokot mo yan? Pag di mo Medyo malabo ang ating gabi. Guys, kakanta daw si Tilo pagtapos niya magmerienda. Kanta ni Tilo. Guys. Tarzan. Sino si Tarzan? Sige. Si si Kuya Rico. Nandito si Kuya Papi! Si Vicky naglalag mga kas. Kuya Papi, thank you po! Gulat. Isliw talaga. Kuya Bobby sa kasi Tilo kakarat. Kuya Agape, ano na? Kuya Agape. Nandun si Kuya Agape, wala. Nandyan yan. Silent Dito ba? Nanonood lang yun. Oo, nandyan Si lang. Kuya Agape. Dito ba, Agape? Kuya Agape! Oh, si Kuya Agape yan. Ayaw nga pala. Oo, si Kuya yan. Kita kasi! Alam niyo naman. Kuya Agape, hello po. Agape, Kuya Roel! Si yan. Kuya Roy, hello Kuya Roy. Kuya Yes. Mel, hello. Kuya Brul, hello po. Ay, Kuya Papi, thank you so much po sa pa-Jollibee nyo. Kuya Nabusog po Papi. kami. Nabusog kami. Hello po. Nabusog kami, guys. Hello po, Ate Sara. Kuya Papi, thank you so much. Yan, takluban mo sa ano niyan. Kuya Agape. Ano ba, guys? Hello. Ilaw. Against na. Against na ito eh. Eh, linawan mo kasi. Ay, sabi ka. Nasa yung ano, Mas mataba. yung brightness. Brightness. Mas mataba ako kay Chin. Mas natuwa daw si BG kasi sa akin. Umatba ka talaga kanya. Wala talaga, be. Pantigas ng tiyan ko. Ano ba ni? kain, sobrang busog. Wala, be. Kailangan natin yung ano, ilaw. Tapos sunod. Mangga. Dari, Jollibee. Chicken. Pay ko yan! Good evening po, Kuya Agape. Pagkatapos, champurado. Silaw. Tapos ka champurado. Kuya Kilay, Kuya Rico, hello po. Pero pa. Pero pag hindi ko dyan i-harap, Hello na sa 27 minute viewers natin. kaya Ay guys, hindi pa kayo nagtatamsak. Magtamsak na kayo. Magbabalik vlogging po si Chin Chin. Balik lang. Ayoko mag-vlog, hindi naman ako sa support. O, hindi nyo daw kasi. Saka na pag sinupport niya na ako. support ka namin. Yes, I miss you so much, Kuya Agape. Mamonetize ka na. Wow. Bakit tomorrow pa, Kuya Roy? Talaga naman. Si Kuya Roy, binubuli ako ni Kuya Roy. Kanina sabi niya, ang sasakit ng mga sinabi mo, Kuya Roy, kanina sa live ni Ate Margie. Oh. Na-hurt ako. Oo, na-heart daw. It hurts. Girl, Bicolana snob. Oo. Oo. Ano daw? Snob ko daw. Snob ka. Si Kuya Agape naman eh. Wala ka, wala. Ikaw ba't kasi nakita? Sana nga lahat, Kuya Roy. Kuya Agape, sorry po, sorry. Kaya nga, di ba? Cute-cute ng babae na to. Itapon ko to sa gilid. Wag, maawa ka sa akin. Can you please help me? Yes. What can I do for you? How can I help you? Bottle of the Battle of the YouTube. Sige! Sige! Wala na. Talo na tayo ni Chin Chin Be. Love na love nyo si Chin Chin eh. Bakit? Wala na, Be. Ay, Kuya Roy. Wag, Kuya Roy. Bumabawi. Bumabawi si Kuya Roy. Si Kuya Roy. Against the world, Be. Tumalikod ka kasi. Ganto yan dapat to. Hindi pa true. Ganto yan, oh. Dito ka. Yan! Walang upuan. Kuha ka pa upuan. Dito kasi yan. Tingnan mo. Dito yung ilaw. Dapat yan, oh. O sige. Paano kasi? Nag-charge kasi. O dito na lang. Kita naman si Mary, oh.
Dito ka ba? Mahaba yung charger. Hindi. Mahaba naman. Kasi po, kung pupunta doon yung camera, dito ka Yan yung usog mo dito. Oo, tapos dito. Hindi, gusto ko nakikita si Mary. Sorry ako eh. Dito ka na, kunin mo yung upuan. Kakasapin ko lang sila lang. Ako nagbubukan. Oo, totoo daw yun, Kuya Agape. Ayan si Mary, oh. Kasi pag nandito kami, hindi yung palaging ina-expose si Mary. Oh, kayo naman. Iniwan mo kami kahapon ng gumangga kami. Nandito sa gilid si Mary, hello daw, sabi ni Kuya Di ba, Richmond and McCoy. nang gumangga ko tayo kahapon dito sa Manod. Tatampo sa'yo si Bigulana. Hindi okay lang. May maglulutuan niya daw ako mamaya ng ulam eh. Tortang talong. Padaba ko lang. Padaba ko na beautiful na. Pero Sisay pa matubod ka ang tilo. Sino pa maniniwala? Sin-invite medyo come back to Baguio. Nagpa-Baguio ka ba? Oo, Bagyo kami. Wag na, hindi nyo man ako sinasabi. Hindi man Kuya Adventures kasi. Last year pa yan. Kaya hindi daw ako bilong. Lamit namin yan si Kuya Adventure sa Bagyo. Hindi daw kasi ako bilong. Alam nyo ba, nung nag-outing sila, hindi din ako kasama. Kung hindi pa ako pumunta dito, hindi ako makakasama. So, hindi nila ako ini-inform kasi hindi nga ako bilong. Wala, outsider daw kasi ako. Ano lang, feeling close lang. Yun talaga yung tampo ko. Hindi bagay sa'yo magtampo dito lang. Yun talaga yung tampo. Ayusin mo yung pagtampo mo. Ate Viz na lang invite ko. Sige po, go lang. Yung next. Ano nang ganap, guys? Bigyan niyo naman kami ng ganap. Kakanta daw si Chin Chin. Kuya Romel, ano na, Kuya Romel? Grabe guys, hinang ko. Hindi pa ako yagapi eh. Kami dalawang Chin. Kanta na Chin. Pagod na kanina pa po. PJ, hindi kanila type kaya hindi kanila. Alam ko po yun, Kuya Roy. Alam mo, Kuya Makoy. Alam ko po yun, Kuya Roy. Kumusta ka daw? O, diba? Si Chinchin nga yung kinukumusta nyo. Ako yung nandito sa harapan. Okay lang. Okay lang, guys. Okay lang. Kaya Makoy, tawang-tawa si Ate Margie. Hindi kasi sila sanay na nakikita ako magtampo, kaya hindi sila naniniwala. Bakit naman? Mahina kasi yung Kaya nga po, tatampo talaga ako, Ate Margie. User Cory, hello po. Kumusta? Long time no. No type. Napalit na lang. Wala. Marcot. Ano daw? Ang ganda ng sayawan natin kanina. Ngayon, real talk na naman. Real talk. Ako talaga yung panira ng mood, no? Sino po ang may boyfriend? Opo, pero Scorpio, pero dumating ako dito kahapon. Ayan si Tilo, guys. Thank you so much po, Kuya Ray. Hello. Thank you, Sir Kayo. Paano kasi di naman nag-vlog si Chin, kaya di namin lagi nakakita, kinukumusta namin. Minsan, di ba, kung sino yung wala, yun yung hinahanap nyo. Tapos yung nandyan, hindi nyo hinahanap. Malay nyo, mas, wala na, ayoko na. Nagtatampo kasi ako. End pa na yung live. End mo na yung live. Baka madamig pa sila sa tampo mo.
Ay! Nandito si Badet. Andyan si Badi. Badet! Tara, Badet! Tara, Badet! Wala namang service si Jin. Hindi kami makagala. Gala ka ng gala. Wala kayong service. Beto sa bande. Dito. Amo. Wala na talaga, wala na. Ayan. Kasi yan. Kasya yan. Huwag nag-checkpoint tayo. Wala man yan checkpoint. Bakulog naman. Ilan yan? Ay, ala, kaming dalawa ni kay Tilo. Tapos kayong dalawa. Kasya kayong apat. Oo. Oo, mga bata lang namin sila. Dadaan na si Tino. Kasi hindi sa unahan. Kami, tayo. Siya tayo. Sige. Lima kami sa isang motor. Kasama pa yung Ano si Baby? Wait lang. Kasi ko. Apat nga sila. Dalawang bawas niya. Ebidensya. Punta Ay, na ano. Asya na. Tapos na tayo. Bakit isa? Kasi si baby. Ay, Badet. Di na Ano daw? Bawal na yun gumala sa Badet. Baka makagod baby niya. Sayo tayo, guys! talagang masaya. Hindi natin ang But now si Kuya Agap. kanta na si Tilo. Ano da? Nagtampo. Ayan, wala ka service. Nagtampo. Ay, nako. Tawag daw siya. Wow. Hello sa 36 million viewers natin. Huwag kang magpalinis! Huwag kang magpalinis! Nagtiwala ako sa'yo! Wala ako sa'yo! Huwag kang magpalinis! Ano yan? Hindi ko na commercial na yan. Hindi na kasi ako nag-TV. Hindi ba yan, ads? Huwag ka magpalinis! Kasi ako na may puso! Tiwala ako sa'yo! Nandito kami ngayon sa dagat nagtatampo. Badet, yayain mo naman ako, Badet. Hindi mo na ako niyayaya. Vince plus Badet. Bendita. Tilo plus Nola. Ay, Babit! Si Babich talaga napaka-empty. Ano ba? Nagulat ako kay Mary. Nagulat din. Lumayo kayo kasi. Kuya Kai, nagbabasa kasi kami. Diyan ka na kayo magbasa. Lobat na. Kuya Ray, nagbabasa kami. Hindi ko kasi mabasa yan kapag ganito ang labo ko. Parang, diba? grabe na, ubos na yung mangga. Tuman kami dyan. Wow, hindi mo ako dinaanan, Badet. Kuya Ray naman. Ang sama. Si Kuya Ray talaga palagi tayong binubuli, no? Bully ka, Kuya Roy. Alam mo yan. Sino ang inom nito? Alam mo, Kuya Roy, nagtatampo ako sa'yo. Ang sakit ng mga sinabi mo kanina. Sinabi niya, ano yung sinabi ni Kuya Roy kanina? Sa live. Basta binasok after ko binasok. Ano yun? Maya tayo. Ala, nagtampo siya, Kuya Roy, sa sinabi mo. Ano kaya yun? Sino susunod dito sa bida? Badet, si Vince napagod ba? Bakit? Ano kasi, Ma'am Bin? Magpapishod daw siya. Nagtatampo nga ni. Bakit? Badet, ingat ka dyan sa dagat. Baka malunod ka. Walang dagat dyan, babe. Nasa balatan ba kayo? Bakit dagat? Lake yung nandito. Hindi daw kasi si Billy kumakanta. Kaya nga hindi po. Nawala po. Ano po yung wifi. Pero meron na po. Huwag pala susaksak. Nagtampo with wifi. Huwag na. Guys, kumakanta si Tilo. Ikaw. Ito ang gamitin mo. Hindi mo na tayo nakaw. Ano? Di ba?
Ayun. Ayoko nga ako yakin eh. Tama ka. Sa fraternity. Sayo. Go wait daw, kain din nila. No. No. Gumagana siya. Ako, kaya. Bilis sa'yo. Ikaw ang pinili mo ng suko. Aking nadalaman. Nagkikindat na nga si Tilo eh. Kuya Kenneth. Isugan mo dati, Lo. Volume, plus volume. Ikaw ang ako sa panulo. Kapag ikaw ganda, ikaw ang ganda. Eh, kasi pa daw. Sabi ni Kuya Adam, eh. Baka hindi na makapag-asawa dyan. Ito mo? Kumain na. Yung gusto, may sandwich pa. May ulam. May ano ka, may gulay na. Oo, ay gulay na. Ayun, dabo. Ikaw ang ikaw. Sa buong pag-isipan, na tama. Ikaw Ay, may sa kawan. Then. Ay, may nakapagod sa kita. Ay, kanin. May naya. Ang kaya tayo. Pagkakamad kasi nag-iisa ka na eh. Ay, kumain tayo eh. Meron sa tira. Dali naman. Pakantay mo ako si Kababi. Kanta ka daw, Kuya Bobby. Kanta ka daw, Kuya Bobby. Bakit? Preschool 3 class. Pakantayin mo si Kuya Bobby, Ate Bina. Bakit bagay yan? Yung ano, yung paborito niya kanta. Kuya Bobby! Ay, Kuya, baril ka dito. Hindi mag-drive. Kasi natin Wait, subing sarap. Ngayon, hindi ako mahilig sa gata. Sarap guys. Guys, kain. Kain tayo ng champurado. Champorado. Shampoo. Abay, gali ka na mo. Sampurado. Buong champurado. Ano? Sampurado. Jadi, abay ka na kadi sampurado. Buong sampurado. Oo, mga magaganda. Mga bini-bini. Ay, ano pala? Binu-puting. Teka naman. Kain. Yung gustong kumain, may... Ang galing ni Tilo, guys. Kinakanta na ko ni Tilo eh. Mere. Wait lang, Number 19 in top 1. Sa baba.
Hindi na po Kuya THQ kasi po, sabi ni Kuya Roy, wag na daw ako kumanta kasi ang pangit ano ng boses ko, hindi naman daw ako marunong. Pero kasi si Kuya Roy kasi. Ayoko na. Guys, yung confidence ko bumaba. Wala na. Gumiron si Tilo, baka totohanin ka ni Tilo. Sige ka. Ewan ko dyan. Ano to? Bakit may niretract kayo? Kuya Agape, si Tilo talaga, ganyan talaga yan pag nandito ako. Pero pag wala ako, wala. Hey, Jerry. Hello. Good evening. Gusto nyo guys, ayaw nyo eh, tiwag. Ayaw nyo eh. Ngayon na lang binibigyan ayaw. Ay, kayo na lang sinusubuan, ayaw. Taas na ako. Hello po, Kuya Billy. Miss kita. Ngunit tulog ka, lobat na pa. Alam ko yan eh, tagal na ako noon sa inyo, wala pa na discover. Opo, Kuya Agape. Kuya Billy, Kuya Billy. Dito. La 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 la. La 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 la. La. Ako dyan. Yung mga kaibigan mo pang Laban na ba? Alin itong ano? Ako sa inisip mo, magsiklan ka ba? Wala na. Bakit ano ba yun? What happened, guys? Coach Nile, hello po. Coach Neil, Coach Nile. Coach Neil, kasi pag Nile. Coach Neil. Ay guys, okay na pala. Mag-end na po ako ng... Ano bang sabi muna? Gusto ko din malaman eh. Ano daw po ba yung sinabi? Good evening po, Alfredo Lipa. Yes, 26 million viewers na po Kuya Rico. Bakit? Ano? Soga! Ano daw ang sabi ko Kuya Roy? O sila ano nangyari sa live ni Gigi? Guys, kasi ano oras ba tayo uwi, Ate Bidang? Uwi na kami guys. Bye-bye. Love you. Kakain pa nga sila kami. Sila po, kumain na kayo yung mga bata. Kakain ka, bebe? Kakain ka? Kain na. Kain ka na. Magugas sa plato. Ay, ka pala, nagsupangan. Kutsarita na. Tapos, Malupit ka talaga, bro, Ray. Naunahan mo ako dun, ah. Kuya Roy, ano ba yun? Kuya Ray, ano yun? Bakit tapos nalagid ka? I-type niyo ulit.
Bakit ano yan? Ewan ko, may nare-track kasi si Kuya Ray na hindi ko alam kung ano. Kaya nga po, you are the buwan daw, be. Shower out po ay King or E-King from San Francisco, California. Do that. Do. Hindi, charot lang. Bye, Kuya Agape. Sana ma-miss mo ako. So, yan guys. Magbabay na kayong lahat. Kanta kasi Bobby na kanina. Ay, kakanta si Kuya Bobby. Dapat na kanta ko yan. Alfredo, ulitin po. Sarap. Ay, kikilig sa atin kita. Wow. Yata bidang kitilig. It's like a thousand nights. I climbed the stage looking tonight for some places where the smoke is going down. Kuya Agape. It's a place I belong. I really know. Magkano din? 30 plus. I got those young and you are good. Dito yung binili. Ay, sa Pilipinas. Alin? Yung love that you One of your faces. Nasa ano yan? Daw. And it's night. Sa akin, ano? For the place That's great. in the life. Where the smoke. Kuya Agape. Ay, naputan mo. Wala. Oo. Sa ibang bansa. Pero expedite, ganun lang. Sabi ko, expedite mo pala, ano. Tapos tingnan ko kung ano, touchscreen. Ay, hindi ko pala may I climb the stage when it's night. For the place in the life. Where the smoke is going down. When the smoke is going down. Yung suya buti ba, be? Technique na po yan. Nice. Siyempre naman, Kuya Kainet. One more. Kainet, one more. Ano? Oh, one more daw. Sige pa. Eight more to go. Ito ba yun? One more. Sige, sayang! Kakanta pa si Kuya Bobby. More daw. One more pa daw.
It's time to wake up to love again. I will be there. So guys, bye-bye na po. Magbabay ka na ako. Kasi, madami pa kami nga si Paso. Wait, hindi pa. Mag-edit lang ako. Ay, mamaya na, mamaya. Ano? Mayaman kasi nga, magulitan nila. Ayusin ko yung gamit. Tapos, kakain tayo. Hindi ako nagmay doon. Kaya, Romel! Ano po? Makawang ganito ang dito. Asa mo na unta? Balaw? Bye. I will rise to Mamaya na lang. so I'll be there. Kaya, Romel! I will be there. Yung, ayun. No, Ano to? Yung, only love. You bring us I will be there. I will be there. There will be from the top. I will fly the day. The things that I will know. Nobody that's ever won. Too strong, but I cannot do. Is there a little change? We don't want the way. I love you. Asan yung ano ko? Ay, nandiyan sa sila ng bayan. Sa'yo namin yung gagawin. Ang sabi mo ang namin. Wait lang, kukunin ko lang yung I'm gonna cry. Wala, nagsisili ka. I will be there. Ay, naman sa'yo. Ay, nalo, kain nalo! Ibigay ko to. Oh, no. Ay, nalo. I will be there. Sana yun. Pagdaling. If we go back. I will try to change to be alone. You're right. It's Hi, Kuya Danilo. Hello po. Nakikita pa ba kayo? I will try to change the things that you away. Yes, hard to cry, and I know it's beautiful. You're so very above. You can't be torn. I'm gonna love you. Kain na, bibig. Kain na tayo. No, kain kami, no. Kain kasi kayo. Ayun, kain na, titin po.
Ano ba? May napapaano. Anak ko? Check mo ba? No. Hello. Tangka mo na. Hello. Kanta na, oh. Hello, kain na. Oh, buwan. Oh. Kumain ka na. Ay, wow, nagkamay. Sige ka. No? Sige. Bye. Di pa nga ni. Oh, nagkakamay si Chinchin. Balaw na may kanin. Hindi lang, hindi ko alam kay Chinchin. Parang si ano, parang tatay ko. Kinakagat siya kasi. Ako naman, sinipita ko sa ilang. Kuya Bobby, Kaya kung ito ba, may bago kita kintan. Dapat kaya, di na mo. Kumain ka na naman, Tintin. Sabi ni Kuya Patrick. Kuya Bobby, kain ka naman ulit. Para mapatunayan ko sa'yo, mataba na ako. Ayusin mo tayo. Ito mo pa rin siya nakikita. Kaka-finish. Ay! My God! Ay, may. Kami Pa, ayun. Hello. Kuya Papi, kain po. Kain tayo. Tapatan mo ka na. Magbalunin ka. Sige, sige. Magdarada ka. Wala. Ay, maparap ang kulay na dako. Kuya Papi, kain po. Sasayaw na si Tilo. Taba? Bakit? Mataba na ba ako, Kuya Kenneth? Nga naman. Siyaon, Ragado, hello po. Good evening, Kuya Alfredo. Ganda. Yes. Tanglipok mo, ako. Edi wow. Edi wow, Kuya Papi. Ipadala na lang ba dyan? Ibigay ko na. Ay. Kuya Bobby, kumain ka na. Damdami. Damdami. Tapos lo, kumain.
Mamaya wala na. 1 month. Buwan po ang kinakanta ni Tino Kuya Kenneth. Mahina po kasi ang mic, Kuya Alfredo. Siguro porque ang nagbilang. Makabayad eh. Alam ko siguro magay. Guys, okay na po ba? Okay na. Saan po kayo? Okay na tayong lahat. So, yan. Mag-end na po ako ng live. Mag-end ka na ng live mo, be. Live na lang. Hi everyone! Thank you so much sa panonood. Grabe, ilang oras tayo? Tatlong oras ba tayo nag-live? Di, Kaya Ate Margie, sa akin, mag-iisang oras. sabi, ang daming achievement for today's. Alam mo kung bakit? Kasi kumanta si Gigi. Nakailang kanta. Diba? Ano Dahil ubus daw ka. isang book yun. Isang book po yun. Andres Duminador. Lalo na ata kapag nakasarap sa pagkakanta. Baka buong maghapon ka kumanta. Yes, syempre, kailangan magbalot ni Prince. Kailangan namin magbalot. Pagkain namin mamaya. Dito. Pagkain namin mamaya. Oo. Sinaulo ko niyo. Magdamag mo mamaya. Ay, mag-uwi na naman kayo mamaya. Tapos yung kanin namin doon, panis na. Ay, nabusog kami. Ate Margie, nabusog kami. Okay. Thank you so much po. Baka na Ate Margie. Binusog mo naman kami sa pagmamahal mo. So, yan guys. Thank you so Thank you, much. Love you. everyone. Thank you so much. Ate Margie, magbabay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Sige, dadamihan po yan, Kuya Romel. Bye-bye. Love you all. Magkain na kayong lahat. Ingat-ingat. Nasaan ba si Palawan? Check namin, Kuya DHQ. Syempre naman, abangan nyo yung mga upload ko. Wow. Pag hindi, Real name. ang baba ng views ko. Ang baba, hindi ba kayo nanonood? Sige na, basta ang baba. Okay lang Bye yan. guys, love you all. Thank